Punta mga badi. Uy, nay okra kalami. Og tungkon. Karil niya, makaril. Ang giluto ba? Ano, ito sa sili. Ano siyang lami? Sa okra. Miswa dan miswa. Nalagyan doon panglaban. Kanigad. Di ba? Oh lala. Hapon na mga badi. Hapon. Tara, ang lami. Try this one, okra. Koy, kalami gitu ya. Okra. Walok ng kahalang. Muaway gud ning okrahan eh. Mutilaw putane. Makarang lagi luto bagi bisa with kamatis and sibuyas ahos. Tinawan natin na iba. Makarang. Masya. Pero mas nindot butang din sa suka nga halang. Diba? Miswa with tinapa. With tinapa, itlog, carrots, and I don't know kung ano ba. Kami abang siya. Pero lamig yun niya. Ang okra. Gilapuan. Kaya lamig. Alang kayo. Thanks for watching, mga badi. Alright. Apa yung okra? Tulo. Makaroy. Thanks for watching, mga badi. Palo-palo.